naloko tayo ng client natin. Alright? Naloko tayo ng business partner natin. Naloko tayo ng supplier natin. O kaya, bigla na lang tayo na-ghost ng tinetext tayo, bigla na nawala nung na-fall ka na, yeah. Pag naisip mo yung experience A mo, divert to experience B. Yung experience A mo, punong-puno ng hinanakit, punong-puno ng panghinayang. Dito sa experience B, punong-puno ng pag-asa, di ba? Punong-puno ng kaligayahan. Di doon doon mo ito unang isipan mo. Pag alam mo nang masasaktan ka dyan, lumayo ka, di ba? The best way not to get hurt is to run away. Meron po kasing kanta dito mga G-Livers. Every time we say goodbye, baby, it hurts. Positive day, G-Livers. Alright, positive day, G-Livers. Alright, positive day, G-Livers. Positive day, G-Livers. This is Dr. Gigi Disungap. Anyway, magandang hapon sa lahat ng G-Livers natin. And doon sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat mo gusto magpa-coach kay Doc, pwede tayo face-to-face and online. And even if you need a speaker per seminar or webinar, pwede tayo face-to-face and sa Zoom. PM lang kayo sa personal FB ko, nandiyan lang po sa paligid. And of course, if you want to join my team, IMG Rockstar for your financial education and investment opportunity. Lalo sa mga OFW, mag-message ka lang po, okay? Nandiyan lang po aking personal FB. Ako po ang sumasagot dyan. Doon sa iba, nagugulat sila, sabi nila, Dok, ikaw ba yan? Ako nga po yun. Alright, so ngayon pag-usapan natin yung tungkol sa kanta na every time we say goodbye, baby, it hurts. Yan, taray. Usapang move on, yan. So, sa lahat ng mga gustong mag-move on ngayon, para sa atin ang vlog na to, pag-usapan natin, ano ba talaga yung best formula at kailan ba tayo dapat mag-move on? At posible ba? Ito isang tanong, nakakapag-move on ba talaga ang tao? Okay, talaga bang nakakalimot tayo? So, yan ang ating pag-usapan, okay? So, habang tayo naka-coke, walang coffee. So, unang-una, ano bang ibig sabihin ng move on? Yan. So, tinanong ko yung aking assistant, sabi niya, sabi mo, JB, ang move on ay paglimot. Yan. Paglimot, kalimutan, kung ano man yon. At ito, nag-check kami kay Google. Ang sabi po ni Google ay moving to another place or doing something. So, dalawa po siya. Dalawang process ng move on. Okay? Forget the past and see what's next. So, ito, kalimutan natin ang ano man yan, tapos tinan natin, ano yung susunod natin gawin? Changing, alright? So, that's moving on. Move on, okay? Pagtanggap, yan, paglimot, at pagtingin kung anong dapat mo pang gawin, alright? So, ayan ang summary ng move on. Pero bakit natin ba siya pag-uusapan ngayon? Alam mo kasi marami tayong mga experiences sa buhay natin. Ako personal, so, natutunan nating mag-move on. Yan. So, pero hindi lang to pang love life, mga kapatid. Kasi pag naisip natin, move on, love life. Hindi po. So, ito pag-usapan natin meron po kasing lumang issue na hindi tayo makapag-move on at meron namang mga bagong issue na dapat na tayo mag-move on. Okay? For example, lumang issue. Ito, nagsulat ako kanina ng script. Sabi ko po dito. Di ba, minsan, hindi tayo maka-move on sa, halimbawa, ang course mo, etong course mo, sabihin mo, ayoko naman talaga itong course ko hindi ka pa, anong year mo na, hindi ka pa nakapag-move on? Kaya ko ito naalala, when I was still a Dean of College of Education, as you know po, dati akong Dean, meron akong mga iniipon na estudyante, so minomonitor ko attendance, performance nila. So I asked one student, sabi ko, bakit maganto yung performance mo? Pag-usapan natin how to improve. Alam mo, sabi niya sa akin, Doc, ayoko naman kasi talagang mag-educ Sabi ko, ayaw mo talagang mag-educ, graduating ka na. Di ba? Eto na nandito ka na sa last phase na lang. Ngayon, hindi ka pa nag-move on, ayaw mo pala yan. So, gano'n, hindi tayo makatanggap ng mga pangyayari sa buhay natin. Hindi tayo maka-move on. Mga lumang issue sa buhay. For example, ayoko naman talaga tong career na to. Ilan taong ka na dyan sa career na yan, di ba? O for example, ayoko naman talaga tong asawa ko, Doc di ba na anak nyo Ang iba, hindi mo pa ba yan gusto? Nakalimang anak na kayo, di ba? O yung mga OFW, sabi niya, Doc, kaya ko naman talagang mag-abroad. Pang 10 kontrata mo na yan. So, ibig sabihin yung acceptance natin, di ba? Yung mga lumang issue hanggang ngayon,
kumakalaban pa din or nandun pa din sa isipan natin, hindi pa rin tayo makamove on na ayaw mo siya, na hindi mo naman talaga gusto, wala pa yung acceptance, okay? So, second issue po, yun yung mga lumang issue. Ito na may mga bago na kinakarap natin, di ba? Minsan, naloko tayo ng client natin, alright? Naloko tayo ng business partner natin, naloko tayo ng supplier natin, o kaya bigla na lang tayo na-ghost ng tinetext tayo, bigla na nawala nung na-fall ka na, yeah. Di ba mga tinetext ka, kumusta ganun, nung ikaw na in love, nawala siya. Di ba? So, yun yung mga present, or maybe at present, nalugi ka sa negosyo. Tinaya mo lahat ng hard-earned money mo, pero walang nangyari. So, yung mga present situation natin, na kailangan natin mag-move on. Alright? So, ang issue natin ganito, minsan matagal na siya nangyari, or maybe a month ago, pero hindi natin ma-sure sa sarili natin kung naka-move on na ba ako o hindi. Yun yung first issue na dapat pag-uusapan natin ngayon. Alam mo ba kung naka-move on ka na o hindi? Hindi ko alam. Hindi ko alam sa mga nagmo-move on ngayon. Natanong natin sarili natin. O yung mga may experience na naloko, iniwan ng jowa, na-ghost tayo, or nalugi, or whatever. Ang tanong ko sa'yo, naka-move on ka na ba? Or maybe hindi mo alam. Di ba may mga ganun situation sa buhay natin? Dok, hindi ko nga alam kung naka-move on na ako eh. Para tayong iyak tatawa. Iyak tawa, di ba? Iyak ngayon, mamaya tatawa. Tatawa tayo kasi may nakakatawang pangyayari. Mamaya pag naalala mo na naman, anong gagawin mo? Iyak ka na naman, di ba? Malungkot ka ngayon, mamaya pag naalala mo naman, ano ka na naman? Babalik ka naman sa loneliness, di ba? Pag nakita mo yung okay ka na ngayon, di ba? Pero pag nakita mo yung picture niya sa FB niya, di ba? Kasi sumisilip ka pa eh. Sa usapang jowa tayo, di ba? Usapang ex, di ba? Okay ka na sana eh. Mamaya, sisilip ka pa sa IG, nakita mo. Di ba? Okay ka na sana eh. Sumilip ka pa sa my story, di ba? Nakita mo pa tuloy, ang saya-saya niya. Diba? So, ikaw naman, umiiyak, di ba? Nakita mo yung mga, nanloko sa'yo, di ba? So, ang saya-saya nila. Tapos, ikaw nalulungkot, di ba? So, hindi natin malaman, lungkot saya, yun nga sabi ko, tawa, iyak. So, hindi mo malaman ngayon kung move on ka o hindi. Alright? So, kaya kailangan matiyak natin na tayo ay nakamove on na. Yun ang dapat mong siguraduhin sa sarili mo. Okay? Tiyakin mo na okay ka na. Dapat you have to ask yourself and you have to be certain about it. Dapat may certainty ka sa sarili mo. Na pagka na-discussion o nakita mo yung FB niya, o kaya nabanggit, o kaya ano man ang nagpapaalala, masasabi mo sa sarili mo, I'm okay, I'm fine, naka-move on na ako. Yun, dapat meron kang ganung conviction. Kaya kailangan matiyak mo, kapatid. Okay? So, kung di pa, eto, pagtiyak natin. Anong gagawin natin, Doc? Ito, ito recommendation ko lang naman. Nag-recommend ako ng 1 week. 1 week victory yan. 1 week para ka mag-move on. Talaga. Actually, matagal ka nang nag-move on. Itong 1 week na to, hindi ako expert 100% At sa mga nababasa ko, wala naman 1 week na moving on, di ba? Pero sinasabi ko po, you have this 1 week to start, okay? You have this 1 week to finalize. Sa totoo lang kasi, matagal nang may pain sa'yo, di ba? Matagal nang may nangyayaring ganyan. Years na hindi mo lang nahalata na hindi ka pa nakaka-move on. Years na hindi mo nahalata na consume ka na niyang bad experiences na yan, ng pain na yan. Pero ngayon, let's finalize for 1 week, alright? So, for 1 week, itong formula natin, 1 week victory, okay? So, anong gagawin natin? Bakit 1 week lang, Doc? Kasi ganito po ang patakaran ko sa buhay. Kailangan madaliin mo ang pag-move on. Bilisan mo ang final decision. Nasa final phase ka na eh. Nasa tapos ka na ng phase 1, 2, 3, 4. Ito na, 1 week na. Itodo mo na yung 1 week na to para hindi ka pabalik-balik, tawa, iyak, para wala na yan. Memories, kakanta-kanta ka pa. Ano ba ulit kung ko kanina? And now worst day. Every time we say goodbye, baby. It hurts. Pag kinanta mo yan, parang wala na. Pag nakita mo sa TikTok, parang wala na siya, alright? So, eto gawin natin. Huwag masyado, bigyan natin ng una, ganito po bilisan natin ang pag-move on. Okay? Alam mo kung bakit? Ang daming magandang bagay na naghihintay sa atin. Hanggat hindi ka nag-move on, kapatid, hindi mo nakikita yung mga shining objects, kaliwat, kanan, harap at likod mo. Ang daming shining objects, ang daming mga magagandang bagay na naghihintay sa'yo. Kaya madaliin mo na, okay? So,
lagyan mo ng deadline ang sarili mo. Bigyan natin ng deadline. Alam nyo, sa lahat ng mga gusto nating ma-achieve sa buhay, kailangan may deadline ka. Whether move on yan or success or whatever, may deadline ka. Okay? So, paano ba tayo? Ano dapat natin gawin for 1 week? For 1 week, unang-una, 4 lang itong nilagay ko na to. 5, 6 ba? Okay. Unang-una, once and for all, kapatid, you cry. Once and for all, umiyak ka. Isang gabi, mamaya, o ngayon, pagkapanood mo nito, iyak mo na lahat yan. Niloko ka niya, naloko ka ng ganitong halaga, naloko ka ng ganitong partnership, naloko ka ng ganitong asset, iniwan ka ng ganito, sayang yung energy mo, sayang effort mo sa relationship nyo, sinakripisyo mo lahat, you cry, okay? Yun, ibuhos mo lahat. Gusto mo, sumbatan mo yung picture niya, tinan mo yung FB niya, tapos sumbat mo lahat, you cry. Lahat na ilabas mo once and for all. You cry, alright? It's okay to cry. It's okay. Okay po yan. Okay ang maiyak, di ba? Then, after you cry, sinabi mo na lahat ng nararamdaman mo. Tipanan mo yan sa sarili mo. I will cry for this. Then second, after that, naiyak ka na, you pray. Sabi mo, Lord, ito na to. Last na to. Last cry ko na. Di ba may kantang, I'm down to my last cry? Down to your last cry. Pumunta ka dun sa last cry mo and you pray. Sabi mo, Lord, eto na po. Huling iyak ko na to, Lord, para dito sa tao na to. Huling iyak ko na to, Lord, para sa partnership na to. Huling iyak ko na to, Lord, para sa negosyo na to. Huling iyak ko na to, Lord, para sa mga nanloko sa akin. Alright? Makipagtipan ka sa Panginoon. Tsaka huwag ka na tayong mahiya kay Lord. Sabi mo, Lord, sakit na sakit ang damdamin ko. Lord, hirap na hirap ako. Lahat ng feelings mo, sabi mo sa Panginoon. Okay? And third, so you cry, you pray, and third, you divert. Divert. Ito yung pinaka, ng meaning nung move on kasi. You turn from one point to another. That's divert. Nagda-divert ka, nagmo-move on ka. Iwan, tapos you turn to another people. Kung itong people na to, ita-divert mo lang isipan mo. Ito nga po ang aking suggestion. You have to control your mind. Control your mind. Isip lang natin yan. Tayo pa din yan eh. Ikaw pa din yan. Control your mind. Divert. Pag naisip mo itong person A na to na nakit sa akin, ikaw person A ka, turn to person B. May person B, ang daming person. Di ba? Mag-assign ka ng person B. Kanina I was talking to, di ko alam kung kay Direk o kay Sir Gab, sabi ko, dapat may second person ka talaga sa buhay. So, itong first person na to, sinaktan mo ko, then I have my second person. Kung ikaw best friend ko, sinaktan mo ko, I have my second best friend. Kung ikaw first person, sinaktan mo ko, I have my second business partner. Find that second person. Person B. Okay? Divert. Dahil sa person A, nasasaktan ka. Pag inisip mo si person A, nananakit ang dibdib mo, mahimatay ka, hindi mo kaya, di isipin mo si person B, na mas magiging masaya ka, mas magiging komportable ka. Alright? So, second po, na paano natin i-control ang brain natin, is, pag naisip mo yung experience A mo, divert to experience B. Yung experience A mo, punong-puno ng hinanakit, punong-puno ng panghinayang. Dito sa experience B, punong-puno ng pag-asa, di ba? Punong-puno ng kaligayahan. Doon mo ito unang isipan mo, how to divert. Yun ang pag-isipan mo. Control natin ang isipan natin, kapatid. Divert, okay? Pag alam mo nang masasaktan ka dyan, lumayo ka, di ba? The best way not to get hurt is to run away. Okay? Yun lang. Sabi ko nga doon sa kong kanta, kanta talaga, sa TikTok, how to free yourself, you have to smile, distance, and acceptance. Okay? Distance yourself, alright? Next, number 4. Ito na pinakamabigat, okay? So, you cry, you pray, you divert, and consistency. Consistent. Hindi lang po consistent ang ginamit kong mga verb, di ba? Consistent. Ang ibig sabihin po, kasi ito yung consistent ka na, okay? Halimbawa, kasi pag hindi tayo consistent, ganito mangyayari. Hindi nakamove on ka ng day 1, day 2, babalik ka na naman. Hindi ka nagiging consistent. No-control mo yung brain mo ng day 1. Dapat day 2, makontrol mo pa rin siya. Alright? Consistency. Consistent lahat ng action mo. Paano ka kumilos, paano ka hindi makalimot, anong ginawa mo kahapon, nagtagumpay ka, yun din gawin mo ngayon. Ulit-ulit, hanggang 5 days. Alright? And number 5, ito, para mas matulungan ka, consistency and how to divert, launch. Launch, alright? Launch new relationship, di ba? Friendship, launch new business, launch new project, launch new goal. May isa po nagpa-coach sa akin.
ang hirap din nung nangyari sa kanya talagang one of the worst situations na narinig ko. Isa po siyang OFW and actually yung situation nila parang blood related pa. So mahirap. Ang sabi niya sa akin, nag-usap kami, eto na lang, move on. So nag-usap na lang kami, move on, then launch. Launch new things sa buhay mo. Wala tayong magawa dun eh. Magpunta ka na sa point B, okay? Punta ka na sa person B. Punta ka na sa experience B, alright? So, launch para meron kang gawin something new. And number 6, okay? Ito, pag day 1, day 2, day 3, day 4, and the last day, day 5, day 6, or day 7 man yan, kung 7 days mo, fight again. Kasi babalik ulit. Malakas ang puwersa ng pain, kapatid, tandaan natin yan. Malakas ang puwersa ng memory. Hatakin ka uli niyan, pero gawin mo, I will fight again. Every day, I will fight again, okay? Every day, mag-move on ako. That's my commitment for myself. Biningi ko yan sa Panginoon para sa sarili ko, para sa family ko. Okay? Maraming salamat mga G-Livers. So medyo mabigat ang topic natin pero mahalaga mag-move on tayo. Okay? So you cry, you pay, divert, be consistent, and launch and fight again. Okay? Maraming salamat and please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago at mula dating buhay. Thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go. Thank you po. Kung po tayo.